Bilyong piso na ang naibayad ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dito sa Eastern Visayas para sa Yakap program. Ayon kay Miramar Zabala, Head of Public Affairs Unit PhilHealth Region 8, ito ang kabuang datos ang nabayaran ng PhilHealth noong November 2025. Ang Yakap program ay kilala bilang bagong programa ng gobyerno kung saan ang layunin nito ay magbigay ng medikal na tulong sa Pilipino. Ito ay naglalaman ng 75 na mahalagang gamot na maaaring gamitin ng mga Pilipino. Una rito, sinabi ng PhilHealth 8 na karamihan sa mga naitalang Yakap members ay mula sa Tacloban na kung saan isa sa may pinakamaraming ospital at klinika sa Eastern Visayas. May kabuong 136 na accredited partners ang bahagi ng Yakap program ng PhilHealth Region 8 kung saan ang tumaas pa ito kumpara noong nakarang taon. Ang 8.3 billion pesos ay posibleng tumaas pa ngayong taon dahil din sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga miyembro ng Yakap. Inaasahan ng PhilHealth na mas marami ang magpaparehistro at posibleng umabot sa 9 bilyong peso. Dagdag pa ni Zabala na bago mag-avail ng programa, kailangan munang maging miyembro bago kumonsulta at tumanggap ng tulong na medikal. Ang dapat lamang gawin ay siguraduhing miyembro ng PhilHealth at i-download ang eGov.ph na app na makikita sa inyong Play Store o di kaya pumunta sa may pinakamalapit ng PhilHealth office. For the entire, for Region 8, as of November 2025, nakapagbayad kami ng 8.03 billion actually ang naibayad na namin sa, that is including yung regular na mga reimbursement natin sa hospitals. That is for all the claims filed with PhilHealth. So yun po, 8 billion plus ang naibayad na natin for as of November 2025, and as data comes in for December, we expect that number to increase to almost 9 billion. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!